Ano ba yung ating Z-source? Ayan. Ayan, ayan. Ayan. Good morning. Ituloy-tuloy na natin ang pag-unbox. Unbox naman natin tong order na asawa ko na Hello Kitty. Papakita ko sa inyo yung order niyang mga Hello Kitty. Good morning everyone. Ito. Supportado na ako sa aking collection na Hello Kitty. Dati ako lang ang bumibili, ngayon siya na ang bumibili ng mga Hello Kitty. Pag nakakita siya sa mga catalog na Hello Kitty, pag sinasabi niya, bilhin mo. Tapos pag sabi ko, mahal. Pag sinabi ko lang mahal, alam niya na hindi ako bibili, kaya siya na ang bumibili. Mahilig siya mag-collection. Ay collection din siyang mga sa susunod, i-pa-vlog ko yun, i-flex ko yung mga collection niya. Nandiyon sa kabilang kwarto, ang dami. Mahilig siya sa mga train. Yeah. Ito naman sa akin, Hello Kitty. Ayan. Ayan siya. First, ayan, natutulog na Hello Kitty. Ayan, may mga kasama na naman. Ayan na, Hello Kitty. May bago kayong friends. Friends, tulog din. Ayan o, dalawa na kayo. Tulog. Dalawa na kayong tulog. Ayan, sinamahan ka na niya. Sunod. Ito. Ano ba ito? Lalagyan. Lalagyan siya. Ayan, may mga packet. Para siyang lalagyan. Ayan, siya. Hello Kitty blanket. Blanket siya. Hindi ko na siya bubuksan. At ito naman, Hello Kitty bed. Sa bed. Sa bed siya. Pansapin sa bed. Hindi ko na siya bubuksan. Ganito na lang. At ito is Hello Kitty mask. Lalagyan ng mask pouch. Ilabas ko nga ito at magamit. Kasi yung nagagalit ang asawa ko pag bumili siya tapos tinatago ko lang. Nagagalit siya. Gamitin ko lang. Ito, lalagyan ng mask. Para pag lumalabas ka, pag tinatanggal mo yung mask. Or reserve mask. Ayan, pwede dyan. Ito, pansapin sa unan. Buksan ko pa ba? Pansapin siya sa unan. Ayan, pansapin sa unan. Ito yung ating unans. Yeah, ganito, ilalagay mo sa unan. Ayan o. Ganyan siya. Ayan, nagkalat na tayo. Ganyan siya o. Pansapin siya sa unan. Kalat-kalat na siya. At last ay remote. Hello Kitty at Sukata.
Kumot ata to. Kasi ito yung sapin sa kama. Mayroon ding sapin sa unan. Ito ay kumot. Kumot na Hello Kitty. Ayan na. Nabuksan ko na siya. Balik ulit natin dyan. Kasi ayan o. Kalat na siya. Kalat na. Saka natin ayusin. May lakad kasi ka mamaya. Kaya dyan ko muna siya. Ang hilalabas ko lang is si Baby Sleepy Hello Kitty. Tanggalin kita sa para dyan ko kasama nila. Natutulog na Hello Kitty. Paano na ang ayos mo? Oops. Hindi ko na alam kung ano na ayusin kayo. Kasi ito tulog din siya. Tulog. Ikaw tulog ka din. Dito ka na lang sa likod. Hindi ka nakita. Ulo na lang. At ang isa, dito na lang kayo. At, ayan na sila. Ito yung Hello Kitty. Limited edition na collection ko. Regalo to ng birthday, ng asawa ko sa birthday ko. Ito, dumadating siya every 2 weeks. Ito yung number 1. Number 1 niya is, ayan, Tapos, number 2, ito. And then, number 3 is, ayan. Ano siya? 1976, model, yung ganitong bag. Every years pala sila. 75, 74. Yung number 4 niya is 1977. Ayan yung year. Ayan, ito yung pinakaanong product ng taon na yun. At next week or darating ulit yung number 5. Bali, sila lahat? 80 pieces na ganito. Kaya siguradong matatambak ito dito sa kwartong to. Hello Kitty room na to. Gulo na. Ang gulo na nila. Ayan. Ang aking kalat-kalat na sila dyan. In-unbox ko kaninang Michael Kors. Para magpakita ko yung ating bed. Bed of Hello Kitty. Yan sila. Hello Kitty. Ayan. Ito yung bed ko. Gulo. Hindi ko to ginagamit anong kwartong ito. Lang. Lalagyan ko lang to ng damit. Tapos, iyan nga, yung bed na to, nilagyan ko na ng Pero hindi kami natutulog dito. Doon kami sa kabilang kwarto. Lang talaga to. Para lang sa kanila. Mga Hello Kitty lang. Ayan. Parang tambayan ko lang. Pag, mga gamit dito. Ayan. Mga kalat-kalat sila. Marami pa akong ipapakitang mga Hello Kitty. Nandun sa cabinet, nakabag. Mga ganito. Lalagyan siya ng tissue. Dahil nga, Hello Kitty siya. Sayang kung gamitin yung laman niya. Ayan. Sayang. Sayang gamitin. Alam mo naman ako masayang. Sayang. Ayan. Sa susunod, papakita ko ulit yung ibang collection ko na nasa mga bag. Meron mga plates, mga gamit sa kusina, at marami pang ibang collection. Isa-isahin ko lang yun pag may time. At ngayon kasi, day off ko.
And ito, nakapag-unboxing ng dalawang ng MK at ng Hello Kitty. And see you sa susunod. Thank you sa mga hindi pa subscribe. Please subscribe my channel, Kiss Marpori Abad Travel Vlog, and sa aking Hello Kitty collection sa FB page. Doon lang sa Maria Crisanta Abad Hello Kitty collection. Please follow my page. Thank you. See you.